what's up mga kabisdak? This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak, igagawa po tayo ng reaction video tungkol po kay Alip Bata. So nung previous days ay gumawa po tayo ng reaction video din po. Yung My Heart Will Go On. Pero kaso nga lang ay na CPR tayo nun. So ngayon gagawa na naman tayo uli itong reaction video. Titingnan natin kung wala bang mag-claim sa ito. So itong kanta na to guys ay ang originality po nito ay Guns N' Roses. So ang title po nito ay Sweet Child of Mine. So gawaan natin ng reaction kung paano niya ginawa, kung paano niya nilaro yung guitar ni Alip Bata, kung paano yung estilo niya sa pag finger style, kasi sobra kagaling talaga niya. So before natin to i-start guys, so please po paki-subscribe po muna yung channel ko at paki-like yung mga video at paki-comment na lang din po para malaman ko po kung anong po isunod kong i-vlog tungkol kay Alip Bata, at paki-click na rin din po yung bell button po. Ayan, salamat. So tara guys, samahan niyo po ako manood sa video ni Alip Bata. So ito na po. So ayan guys, kung napapansin nyo kung paano po niya nilaro yung guitar, no? So mga ordinaryong guitarist, so ang hirap gawin. So maraming ang napabilib nga nito dahil nga sa grabe ang talento nito. So marunong siya kung paano niya laruin yung guitar at paano niya ibabagay yung tono. Ayan, so tingnan natin uli kung ano pang gagawin ni Alip Bata. Parang nanood ka lang ng yung nakikinig ka lang ng music sa radyo. So ganun po. So ang galing. Pansin nyo, no? Ang galing. Kaya marami talagang namamahanga dito kay Alip Bata. Kahit yung mga gitarist na mga nona, yung mga sumasali na lang, may member na ng mga band. So magaling pa rin talaga dito. Sobrang galing. Ako talaga nito. Galing mo, Brad! Oh, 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 sweet child of mine. Oh, child of mine. Alam mo guys, kuhang-kuha talaga niya. Grabe. Galing. kamay niya.
ayun guys, so nakita niyo yun, so sobrang galing talaga ni Alip Bata, di ba? At tingnan nyo yung the way siya maghawak ng guitar, ayan parang easy lang sa kanya talaga eh. So sobrang galing. So magaling siya maglaro talaga. So pahanga mo ako, Alip Bata. So ikaw na talaga ang wala nang ibang hangaan kong pang gitarist. So ikaw na. Yan, so salute po ako sa iyo, bro. Yan. At I hope na marami ka pang magawa na cover song. Ayan. Salamat. At guys, dito na lang po ako sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please subscribe po. So, babos.